Hey, what's up mga katodo? So, maglilinis tayo ng helmet ngayon kasi kakagaling lang natin ng Subic ride natin. And actually that was a birthday ride. Kung nakikita nyo, grabe yung mga insekto sa helmet natin, so kailangan natin siyang linisin agad. And ilalabas din pala natin yung vlog na yon soon. Pero bago natin yun ilabas, isi-share ko muna sa inyo ngayon yung video natin nang galing tayo sa Infanta Quezon. So, matinding mga twisties ang dinaanan natin. Newbie tayo sa mga corners, pero I think we did justice naman. So guys, watch the video and enjoy the ride. Op. Okay guys, bago tayo bumalik sa mga twisties dito sa video na to, i-share ko muna sa inyo ang natuklasan ko. Ang tagal ko nang hinahanap yung enduro battery ko. Ngayon, alam ko na kung anong nangyari. Watch this. At obviously, tumila naman yung ulan, no? So, kailangan maghubad ni tropa ng raincoat. Tapos ako naman, magpupunas lang dapat ng visor. Nagigil ako sa sarili ko eh. Pinatong ko pa kasi. Tinanggal ko sa lagayan, nalaglag tuloy. Tingnan nyo to. Bad trip. Pupunasan ko rin tong visor. Pinasok ng tubig. Okay, yun lang naman guys. Now let's go back to the video.
Alright, so maraming salamat guys. Wala na akong masabi. Una sa lahat, this is an amazing experience. First time sa Twisties, and first time din na nagtiwala ako fully sa bike. Dati kasi natatakot ako eh. Ayokong magtiwala fully eh. Feeling ko ihuhulog ako ng bike, yung parang ganon. Feeling ko madudulas yung bike. So wala akong tiwala entirely sa capability ng bike. But this experience definitely nagkaroon na ako ng tiwala sa bike. Maraming salamat sa magkapatid na to at pina-experience sa akin ang Infanta Quezon. Inulan kami, oo, pero sulit eh. Kasi natuyo na rin naman. Natuyo na rin naman pagdating dito. Honestly, ang ganda ng scenery doon. Akala ko nung pag-akyat namin maulan. Yung pala, fog pala yun. Pero nang pauwi, obviously, maulan na. Alright guys, bago pa maubos ang aking battery, gusto ko na magpaabot na maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko hindi tayo masyadong nakapagsalita dun sa ating vlog, pero naipasyal ko naman kayo mga katodo. And definitely babalik tayo dito anytime soon. Yung sa may Love View, ang ganda ang sarap ng pagkain nila dun. So definitely worth it yung experience na yun. And hanggang dito na lang mga katodo. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin today. At kita-kits tayo sa susunod nating mga videos. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. At lagi ninyong tandaan na sa lahat ng mga pangarap nyo, maliit man yan o malaki, sipagan nyo, kilusin nyo, at itodo nyo. Peace out guys.